Ngayong gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. Ayan po, ang pinag-uusapan po natin dito sa atin ngayong gabi ay etong tungkol sa darating na Valentine's Day. At syempre dahil nga darating na Valentine's Day, alam kong may mga plano na po ang ating mga angkol kung ano ang isusurpresa sa kanilang mga mahal sa buhay, mga jowa, asawa, partner. Awards yung nakapag reserve. Totoo yan mga kabisyo. Dati kasi hindi na kailangan magpa-reserve eh. Pwede na siguro sa Haguno yan, no? Di ba? Hindi na kailangan mag-hotel. Siguro isa sa mga pwedeng gawin yung mga kabisyo para makapag-save siguro. Pwede naman sa mga sa bahay na lang. Mag-decorate na lang ka diya. Lagyan mo ng medyo kakaibang style, ha? Yung iba naman, pag may pera naman, alam mo na kung saan sila. Awards, ha? Alam mo mga kabisyo, ang katanungan po natin sa tuwing Valentine's, lalaki lang ba ang sapilitan na magbigay ng regalo sa partner, asawa o jowa? Para sa akin, hindi naman talaga yan exclusive sa mga lalaki ang responsibilidad na magbigay ng regalo tuwing Valentine's Day. Sasabihin mo sa akin, grabe ka naman, Toy. Siguro, sa mga bagong jowa siguro, no? Siyempre, magpapa-impress si lalaki. Papakita ng ako bahala dyan. Magaling ako kasi marami akong pera. Awards, no? Pero siguro pag mag-asawa na siguro nun, kung saan kayong dalawa po yung humahawak ng budget, pwede na, no? Pwede na yung babae din magbigay o kaya yung lalaki, ganun lang, no? Kumbaga meron siyang give and take, no? Alam naman natin yan mga kabisyo, no? Ang kasalukuyan pong kultura po natin na lalaki talaga, pero sa ngayon siguro lalong-lalo na pag matagal na kayo. Pag dumidiskarte ka siguro, ikaw lalaki, ha? Ang magbibigay ng regalo. Siyempre magpa-impress din ang kagwang eh. Pero ang mahalaga mga kabisyo, pag kayo tumagal na po, lalong-lalo na pag ikaw ngayon, may plano kayong magpakasal, di ba? May pera kayo, magkano na ba yung kasal ngayon? Ha? May nakita ako dun sa pinuntahan ko, 2.5 million. Mastilan. Ganun na ngayon, no? Pero alam mo mga kabisyo, mas maganda pa rin yung may element of surprise, especially sa mga lalaki. Ingon na anak ka, Toy. Hindi. Isusurprise mo yung partner mo na wala. Hindi naman. Siguro, hindi naman masyadong mahal yung bouquet of flowers. Siguro, hindi naman kailangan pang umabot pa ng 5,000. Diba? Siguro, mga 500. Hindi bali, yung kaya lang, ha? Kaya mo lang na budget, no? Hindi yung umuutang ka na para lang makaahon, para lang makabili at para lang maka-impress siguro, no? Huwag naman sigurong gano'n, no? Huwag na kay maum-um. Mas importante pa rin ngayon mga kabisyo ay yung practical siguro, yung nabanggit kanina ng isa sa mga listeners po natin. Dati bulaklak ang isusurpresan niya. Ngayon, isang sakong bigas. Awards. Practical na ang kagwang. Ayan. Alright, have a wonderful day na lang sa darating na Valentine's Day. Pag wala po kayong ka-date, eto maganda to, no? Excited na rin kami dito sa Love Radio kasi may mangyayaring maganda, magaganap dito. Ano kaya yon? Ayan, isusurpresa namin kayo, ha? Ikaw, call. Ikaw, auntie. Alright, no? Ako na po yung magpapaalam. Daghan kayong salamat sa mga nakatutoy dito. Sa lahat mga nasa biyahe ngayon. Sana okay lang at makakaipon din kayo. Para meron naman pong maidudukot ngayong darating na Valentine's Day. Enjoy your night, mga kabisyo. Amping pirme. Sasakyan sikat, basta't Love Radio, ang radyo mo. Yeah, boy! May mga magbabago. Yo. May mga iiba. What? Pero maintain pa rin ang saya. Abangan sa darating na araw ng mga puso sa Love Radio. Yo.